guys! Welcome back to my channel. So for today's video, ang gagawin naman natin ay simpleng cellphone case. Gamit yung isa sa mga natutunan natin sa ating mga previous video. At yon ay yung single crochet. So ngayon, gagamit tayo ng crochet cotton Monaco na 5 ply at ang kanyang code ay B293. Tapos gagamit tayo ng 2.5 mm hook. Tapos kakailanganin din natin ng stitch marker at syempre ng scissors. So sa pagsisimula, gagawa muna tayo ng knot. So hawakan yung dulo, ikot, and then kuhanin natin tong side na to. Tapos kunin natin yung ating hook at ipasok natin dito sa knot na ginawa natin. Tapos gagawa tayo ng 21 na chain. So 1, 2, 3, 4, 5 hanggang 21. So ito na ngayon yung ating 21 chain. Siyempre depende sa lapad ng phone yung chain na gagawin natin. Ngayon naman, mag-uumpisa na tayo ng paggawa ng single crochet dito sa left side natin. So hindi natin gagamitin itong first chain, kundi itong second chain. Dito tayo mag-i-start gumawa ng single crochet. So, insert hook, yarn over, pull through loop. May dalawa kang loop sa hook, and then yarn over, pull through sa dalawang loop na nasa hook. So, gawin lang din natin ulit yon dito sa susunod na chain. So, insert hook, yarn over, pull through loop. Then, meron kang dalawang loop sa hook, yarn over, pull through sa dalawang loop na nasa hook. So, ganun lang. Gagawin lang natin yung single crochet hanggang dito sa dulong chain. So, ito na ngayon yung row natin ng single crochet. So, ngayon, nandito na tayo sa pinaka-last chain, which is yung pang 20 na chain. So, dito gagawa tayo ng tatlong single crochet. So, insert hook, yarn over, pull through loop. Meron kang dalawang loop sa hook. Then, yarn over, pull through sa dalawang loop na nasa hook. Pangalawa, insert hook, yarn over, pull through loop, yarn over, pull through sa dalawang loop na nasa hook. Tapos isa pa, yung pangatlo natin, insert hook, yarn over, pull through loop, then yarn over, pull through sa dalawang loop na nasa hook. So tatlo na sila na single crochet doon sa isang chain. So dito naman tayo sa susunod na chain, mag-single crochet. Okay, insert hook, yarn over, pull through loop, then yarn over, pull through sa dalawang loop na nasa hook. Isa pa, sa susunod na loop, insert hook, yarn over, pull through loop, yarn over, pull through sa dalawang loop na nasa hook. Ayan, so kung mapapansin nyo, no, mula dito sa side na to, umikot na siya at napunta na siya doon sa kabilang side pa ng chain. So, ganun lang yung gagawin natin. Gagawa tayo ng single crochet hanggang sa dulo. So, ito na yung itsura ng ating mga single crochet. So, ngayon, nandito tayo sa pinakahuling chain natin. So, ngayon, ang gagawin natin, gagawa tayo ng dalawang single crochet dito sa same chain na to. So, insert hook, yarn over, pull through loop. Then, yarn over, pull through sa dalawang loop na nasa hook. Tapos, isa pang single crochet sa same chain, insert hook, yarn over, pull through loop, and then yarn over, pull through sa dalawang loop na nasa hook. So, ngayon, para ma-close natin tong ating row, mag-i-slip na tayo dito sa ating first chain. So, insert hook, yarn over, pull through, and then pull through din sa ating loop na nasa hook. So, ito na yung ating first row ng single crochet. So, ayan, meron tayong total of 42 single crochet. So, dapat, lagi natin chine-check every matatapos tayo sa row kung tama yung count natin. Para mabalikan natin agad at maitama kung ano man yung pagkakamali. So, ngayon sa row na ito, gagawa tayo ng isang chain. Tapos, mag-i-start na tayong gumawa ng single crochet dito sa ating first chain. So, insert hook, yarn over, pull through loop, may dalawa kang loop sa hook, yarn over, pull through sa dalawang loop na nasa hook. So, ito na ngayon yung ating first chain. So, ngayon, gagamit tayo ng stitch marker.
lalagay natin siya dito sa first chain natin. Ito yung magsisilbing tanda para alam natin kung saan tayo nag-start at kung saan tayo matatapos. So ngayon, gagawa lang ulit tayo ng single crochet per chain. Yan. So isa pa, insert hook, yarn over, pull through loop, yarn over, pull through sa dalawang loop na nasa hook. So, ganun lang yung gagawin natin sa buong palibot ng row na to. Gagawa tayo ng isang single crochet per chain. So, ngayon, nandito na tayo sa last chain natin. Ito yung pinaka-last chain natin sa row na ito. Huwag natin pagkamalian tong isang to kasi ito yung slip knot natin kanina. So, hindi siya kasama. Ito yung ating last chain. Mabibilang nyo naman siya, no, mula dito sa stitch marker hanggang dito sa dulo, dapat 42 siya. So, ito yung last chain natin. Mag-single crochet lang tayo dito. Insert hook, yarn over, pull through loop, yarn over, pull through sa dalawang loop na nasa hook. Tanggalin natin itong stitch marker, tapos idediretso na natin yung ating single crochet dito sa first chain natin. So, insert hook, yarn over, pull through loop, yarn over, pull through sa dalawang loop na nasa hook. So, ito na ngayon yung ating first single crochet. So, lagyan lang natin ulit ng stitch marker para may tanda tayo. Tapos, mag-i-start na ulit tayong gumawa ng single crochet sa bawat isang chain. So, insert hook, yarn over, pull through loop, yarn over, pull through sa dalawang loop na nasa hook. So, ganun lang. Yan. So, hanggang sa matapos na natin itong susunod na row natin. Ngayon, kung mapapansin nyo, nagkakaroon na siya ng curve dito sa dalawang side niya. Ayan. So, ngayon itutuloy lang natin yung ating single crochet sa buong palibot ng row na to. Ayan, so ituloy lang natin yung single crochet natin paikot hanggang sa marating natin yung kailangan nating height. So, ngayon kung mapapansin nyo po, itong single crochet natin na huli ay wala sa gilid. No? Ito siya nasa alanganing position. Kasi po pagka nagsi-single crochet tayo, may tendency po talaga na yung chain natin ay maging slant yung itsura niya. So, ngayon, i-adjust lang po natin itong last single crochet natin. Idadalahin natin siya dito sa pinaka side. So, ayan, nasa gilid na yung ating pinakahuling chain. Ngayon naman, itatry natin itong ginawa nating phone case kung sakto na ba siya dito sa ating model phone. So, pasok lang natin siya, tapos tingnan natin. Ayan. So, saktong-sakto naman yung ating ginawang phone case dun sa ating model phone. So, ngayon naman, gagawa tayo ng 10 slip knot mula dito sa gilid papunta dito sa bandang gitna. So, count lang tayo ng 10. 1, and then 2, hanggang 10 chain, gagawa tayo ng slip knot. Ayan, so natapos na natin yung 10 slip knot. Ngayon naman, gagawa tayo ng 21 chain. So, 1, 2, 3, 4 hanggang 21. So, ito na yung ating 21 chain. Ngayon naman, ang gagawin natin, magka-count tayo ng 10 pabalik. So, ito yung ating pang 10 chain. Ang gagawin natin, gagawa tayo ng double crochet dito sa pang 10 chain, pero hindi natin gagawin dito sa side loop, kundi dito sa back loop ng chain natin. Dito tayo gagawa ng double crochet. So, yarn over. Tapos, insert natin yung hook sa back loop ng chain. So, insert hook, yarn over, pull through loop, meron kang 3 loop sa hook. Then, yarn over, pull through sa dalawa, and yarn over, pull through sa dalawa. So, gawa pa tayo ng isang double crochet dito sa back loop ng susunod na chain. So, yarn over, insert hook, yarn over, pull through loop, yarn over, pull through sa dalawa, and then yarn over, pull through sa dalawa. So, ganun lang yung gagawin natin. Gagawa tayo ng double crochet sa bawat back loop ng bawat chain hanggang sa dulo. Ayan, so natapos na natin siya hanggang dito sa dulo. Ngayon, ikakabit na lang natin siya ulit dito sa pinaka body ng phone case. So, yung huling chain natin kanina, papakdaw tayo ng isa, tapos dun sa susunod na chain, dun tayo mag-i-slip knot. So, insert hook, yarn over, pull through loop, and then pull through sa loop na nasa hook. Ayan. So, eto na ngayon yung magsisilbing lock ng ating phone case. So, ngayon naman ituloy lang natin yung slip knot natin hanggang sa 10 slip knot.
Ayan, tapos na siya. So ngayon, cut lang natin yung ating yarn. And then, maglalagay tayo ng button. Itatahi natin siya dito. At ito na po ang ating simple phone case. Sana po may natutunan kayo sa video natin na ito. Hanggang sa susunod na video kung loloobin. Maraming salamat po. And please, don't forget to like and subscribe my channel po. Thank you!